Wala dyan ko'y tulog, nagbuntag. Traffic hilanat ni Brasila. Paem ng gabi ni kanal kuan, dili sa mo kuyo ni Gford. Dili ra ko tulog, dili ko mo uban nimo, dili ra ko. Oh, ya pwede tambal sa dili ko minum tambal. Wa jud ko tulog, bunta mo ko tulog. Kay man tulog dapat, di mo uban ni Gford. Wow! Kanindot sa kuan. Nak, ang pingi mo cellphone nak ha? Nak, mahok mo cellphone nak. Tayo, pila diha tayo. Para makita ka. Ikuan. Nakampingin mo cellphone nak. Matandog ka rin na, mahulog yung cellphone. Doyos na eh. Awas mo na yan. Wow! Nak, cellphone mo na. Ay, bilihat na. Katlo. Lolo kay kuan maaway mo lolo ang si auntie nimo kay di makabiyat tinahan ko. Ora mo rin papa nimo. Berarti mo nagana na sila diyan sa wadas? Yes, sila ni Gerard Juan. Siya din hindi ko kung ito. Wala, testingan na ito. O, ano man yung papa na? O, ano man yung papa ng papa